Good morning. So, akong baby, humana siya kaon. And, she's still sick. Right there. Na siya sip on. The same time na siya ubo. And then, this is the medicine of my baby. And this one, Disadrin. Disadrin. Here. Walang discount mother. Ano lang siya? Ito lang siya nga price sa tambal. I paid 218. This one. 120 sa Disadrin. Sa Solmiox is 98. Total of 218. Okay. So, let's see if ever effective ba sa akong baby ang mga tambal na Solmiox for baby and Disadrin. Say hi to my baby. Hello, baby. Look at the camera, baby. Oh, diba? Biskag sakit akong baby. Kiat gihapon kaayo siya. Luit kayo siya because dili siya ka tarong og hinga. I hope so. Unta maayo na siya. So, kanina tambal, imnon ni siya every 6 hours since nag-inom siya 9 a.m. Balik siya inom later by 2 p.m. Yan siya. I hope maging okay na si baby. Yun lang. Update lang ako. So, bye-bye guys. I hope baby will get well right away. Bye!